Let me thank President Duterte for his decision to fully restore the visiting forces agreement. A strong, resilient U.S.-Philippine alliance will remain vital to the security, stability, and prosperity of the Indo-Pacific. A fully restored BFA will help us achieve that goal together. Ang pahayag nito ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa unang cabinet meeting ng bagong upong Pangulo ng United States na si President Joe Biden ay malinaw umanong mensahe kay Capas Tarlac Mayor Reynaldo Catacutan na magpapatuloy ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Interesado umano ang alkalde sa usaping ito dahil ang military base sa Crow Valley ay sakop ng kanilang bayan. Ayon kay Mayor Catacutan, pabor siya sa pag-retract o pagbawi ng Pangulong Rodrigo Duterte sa termination ng VFA. Ngunit kailangang may partisipasyon umano ang mga lokal na pamahalaan sa pagbuo ng legal framework nito, lalo na ang may kinalaman sa pananagutan ng Amerika sa yaman ng mga lokal na pamahalaan. Klaro lang dapat, hindi lang puro national ang nag-uusap. Dapat always involve ang local. Kasi kami naman dito ang host ng napakalaking target range which is the Crow Valley. Kaya dapat kung ano ang banakin nila at kung ano man ang magiging benepisyo, kung ano man ang binabayad ng bansang Amerika sa Pilipinas sa kanilang exercises na ginagawa sa Capas, dapat makinabang ang bayan ng Capas. Kasama naman sa puntong nakikita ni Mayor Catacutan sa pagbawi ng VFA ay ang libreng kasanayan sa mga sundalong Pilipino. Well, it's a welcome development. Ang laking opportunity sa mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa Philippine Air Force, lalo na sa bayan ng Capas, yung SPAO. Nandito yun ang Mechanized Division ng Philippine Army. So, pag may balikatan kasi, ang daming nakikinabang na sundalong Pilipino sa exercises na libre. Ang presensya ng mga Amerikanong sundalo ay may direkta rin umanong epekto ito sa lokal na ekonomiya ng bayan. Hindi lang yon yung ekonomiya ng Capas. Kung isang buwan ang mga Amerikano dyan, isang buwan ang mga sundalo, so nabubuhay, sumisigla ang ekonomiya ng ating public market, mga malls natin, bilihan dito, at yung mga kababayan ko sa Santa Juliana, isang buwan na buhay ang ekonomiya dahil silang lahat ay may kanya-kanyang tinitinda, pati yung mga kapatid nating mga IPs. Samantala, sa US Defense Treaty ng Pilipinas, ang Crow Valley sa Capas Tarlac ay kabilang sa Northern Command ng balikatan exercises ng mga Pilipinong sundalo na nagsasanay kasama ang mga sundalong Amerikano. Paolo G. Santos, CLTV News.